Alright, Diyos, marhay na pagkamuling. Ay, marhay na pagkauto po, Bicolandia. Yes, live po kita ngayon na pagkamuling. Ligdi po sa opisina po ni Sir Ray Antiga. Siya po ang bagong tukaw po na pamayo po, Fire Chief kan pagkakay Fire Station. Nagpasiring po ako dito para siyempre mas lalo tapong mamimpidan ang salong Ray Antiga. Ano po sa iya po ng mga programa? Ano po sa iya po tabi ng mga tatawanan man po ning apod kini prioridad bilang bagong tukaw po na Fire Chief kan Badwaan po tabi kan Bakakay. Yes sir, good afternoon po. Good morning din po. Good noon sa parang tabay po pang Bicolnet TV at sa inyo po Sir Tony. Maraming salamat sa pagbisita po sa kuyang opisina. Ako po pala si SFO3 Rene Ray Antiga. Ang previous designation ko po bago po ako maging officer in charge hindi po sa Bakakay Fire Station is of course sa admin staff sa opisina ng Regional Director ng Bureau of Fire Protection Regional Office 5. Pasok po ako sa serbisyo last year 2003 and 21st year ko na ngayon in service. So iba-ibang assignments and designations na rin po ang nahawakan ko bago po ako mabigyan ng pagkakataon na maging OIC po ng Bakakay Fire Station. So, considering the fact sir na ito yung unang istasyon na hawakan mo sir, ano po sir yung mga nakikita mo sir na siguro bibigyan natin ng prioridad sir, ang mga programang ipagpapatuloy dito sir? Siyempre po, lalo pa natin pag-iigtingin yung fire prevention efforts natin, particularly sa pagkandak ng fire safety inspection, seminars and trainings, para mag-erase yung fire safety awareness, lalo na sa mga establishments, opisina, mga eskwelahan. Asin sa ito yung mga komunidad na kung saan nagkakaigwa po kita Oplan Ligtas na Pamayanan. So speaking sir, na nagkakaigwa po kamo ng pagbisita sa mga eskwelahan, lalo na ngunyan po na pinagsasagibo po ang Brigada Eskwela, nahiling ko po ang sendo po tabi na fuerza dahil po kamo nagpahudya, naglibot man po kamo dito sa Banwaan ng Bakakay para po maging parte po kay ning Brigada Eskwela. Sa pagsasagibo po sir ning Brigada Eskwela, ano po sa mayermente po na pinaghiling nindo, ano po sa naging parte nindo duman sir? Go ahead po. Kami po naimbitaran po kami magkakaper ng eskwelahan para po magparticipar sa Brigada Eskwela po na I think hanggang 27 po yata ang brigada. So magkakaper ng eskwelahan na rin po kung saan nag-conducer po kami ng fire safety inspection. Nagtabang din po kami sa ayos ng mga classrooms and so particularly yung school premises. Tumulong din po tayo sa paglilinis noon sa ilang eskwelahan and so far parang yung kahapon po last na ang invitation sa amin yung sa sugod po. Ayun, so meron meron kayong mga binisitang eskwelahan sir. So ngayon sir, may tanong ko lang, kumusta po sir? So mga pagbisita, paghiling nito, pagreparo po nito sa mga pag-abot sa mga wirings and sa structure po sir. Ang usual po namin nakikita sa mga schools po, ang una yung kawalan nila ng fire protection appliance o yung fire extinguisher. Alam naman po natin ang mga paaralan, may mga laman po yan ng mga combustible materials katulad ng libro at mga gamit ng mga estudyante na pwede pong pagmula ng sunog. So, ang fire extinguisher po, malaking bagay po na meron siya sa mga paaralan para, kumbaga, yun yung first aid sakaling may sumislab na apoy. Mas mabibigyan na ng paulang lunas gamit po fire extinguisher. Pangalawa naman sir, yung mga natin, yung mga wiring sa mga eskwelahan, lalo po sa medyo mga malayong paaralan, hindi po sila bibigyan pansin na palitan yung mga electrical wirings po ng paaralan nila, lalo yung mga matatandang paaralan. Dagdagan po yung load ng linya nila, pero hindi po napapalitan ng
tamang wire So para dun sa mga nagkakaroon kayo gamit sir ng nila. recommendation doon sir Opo, sir. sa mga school Yes, sir. na pinupuntahan niyo sir na Yes, ito kailangan yung palitan ito Yes, sir. for ano na to sir. Unfortunately, sir, yun nga, minsan dahil na rin po siguro sila kulangan din ng budget, na iba hindi po sila nakukomply dun sa mga recommendations po namin. So, Pero pinag-iingat naman lang po natin sila. Halimbawa, naiintindihan natin na hindi nila maaasikaso pa yung mga recommendations namin gagawa ng paraan dahil sa kulang ng budget. Pero pinag-iingat po namin sila, pinapaalala sa kanila kung sakali po yung mga madalas na pagsimula na po yung naiiwan po mga electric fan, magdamag, yes, umiinit po yung makina niyan, maaaring pagsimula naman po sir. Yun. And aside from that sir, siguro meron din kayong mga pinaplano sir na magsagawa ng anong tawag dito, mag-iikot kayo sa mga barangay. Yes, If sir. ever, alam ko kasi meron tayong mga ganung programa, no, sir? Yes, sir. Actually, ngayon, sir, target namin 6 na barangay para sa OLP. Medyo kulang naman tao, medyo hindi pa namin naasikaso. Pero patuloy po namin sila monitor yung mga barangay natin, yung 6 na barangay po natin. At we will ensure na yung lahat ng programs under OLP ay matapos namin for the 6 barangays ngayon. Kasi ang kagandaan nito, sir, kasi kayo na mismo yung lalapit sa kanila, Yes, sa mga barangay to educate. Yes, sir. Ano tawag dito? Ano ba yung tawag dito? Educate nyo sila and yes, sir. At sila na rin, tuturuan din namin sila, sir, na sila mismo ang magbantay at tingnan ang kanilang mga sariling bahay kung may mga panganib sa apoy na meron doon, meron sa kanilang tirahan, sir. Kung sa ganun, sa ganun, sir, sa part nyo and sa part nila, may iwasan din Yes, natin. sir. Yes, sir. Ang una-una, sir, yung housekeeping. Mahalaga, sir, yung housekeeping talaga. Pangalawa, sir, yung unattended na mga pagluluto nila. Yun. Yan, dapat talaga hindi nila yan pababayaan na nagluluto sila, iwan nila may gagawin sila, iba may pupuntahan. Pangatlo, sir, yung ganoon pa rin, pareho sa mga paaralan, yung mga electrical wirings nila, sir, matagal ng bahay, hindi dumadagdag yung load ng kuryente, hindi napapalitan ng mainam ng mga wire yung kanilang mga Kasi importantihan po yan, na yes, sir. pag-abot po hindi sa mga wirings. Kasi minsan sir, kailangan natin ipaalala or educate din yung mga sa household na ito kailangan yung palitan to. Kailangan yung tawag dito? Kumbaga kailangan nilang tingnan from time to time. Yes, kasi mahirap na sabi nga natin kanina sir. Dapat ma-maintain yan, hindi lang kasi tuwing fire prevention month tayo kailangan magpatay. Year-round talaga yan, sir. Kasi hindi natin alam kung kailan talaga magkakaroon ng sunog. Sige, sir. So, aside from that, sir, other than that, sa ngayon, sir, kumusta naman ang yung, syempre, sabi na nga natin, bagong upo ka dito, bagong, first assignment mo to, sir, bilang OIC. Kumusta, sir? Ano po yung mga nakikita mo, sir, na kinakailangan natin dito, sir? Okay naman po dito sa kahit peaceful, masaya, at saka nakikita ko talagang cooperative yung mga kasama natin sa lokal na pamahalaan. Yun nga lang po, unang-una sa ating mga prioridad dito sa Boracay Fire Station, yung mabigyan nga po sana tayo ng lote na pwedeng mapagtayuan po ng fire station natin. Kasi for several years na nandito po kami nag-stay sa building na to, medyo sumisikip na po yung mga gamit namin. Nagdadagdagan din po ng tao, pero yung space namin hindi po lumalaki. At saka po, kailangan namin talaga ng fire station building dahil meron sayang na pondo para nakalaan para po sa pagpapatayo ng mga fire stations ng Bureau of Fire Protection. Kasi nakita ko sir dito sa inyong opisina, medyo masikip na nga rin talaga. Yes, sir. Parang yung transaction niyo dito medyo, yes, kumbaga sabi nga ni, mapagal, piuto ng marami. Yes, sir. Hindi lang po ang trabaho ng fire ay rumisponde sa mga apoy, mga aksidente. Meron din po kami sa enforcement ng fire code kung saan ina-inspection po ng ating opisina yung mga buildings and establishments upang makita na
mamit na mga buildings at establishment, yung minimum fire safety requirements at life safety requirements ng fire code. Yan po, pumupunta po sa atin ang mga kliyente, may mga fees silang binabayaran, nagsusubmit ng form. Bali po itong spasyo natin hindi adequate para po ma-accommodate yung mga ano natin at kaya yung iba pumila pa sa labas para po naman pumuulan. Kaya yun ang pinaka-priority po namin talaga yung blood donation po para sa papatayo ka ng Boracay Fire Station. Kasi for now talaga, ito yung nakikita natin na medyo may kalumaan na din at medyo maliit para sa inyo po na opisina. No, sir. Yes, sir. Aside from that, sir, syempre alam ko nagkaroon ka din ng pag-ikot-ikot dito, sir, sa Banwaan Bukal Boracay. Kumusta, sir, nakita mo, sir, yung mga, let's say, for example, sa fire hydrants and other, sir? Ako I'm happy na marami tayong fire hydrants dito sa Boracay. Lahat naman po sila usable. Usable. Hindi tulad sa ibang munisipyo na aside from kulang, minsan hindi nag-fit yung mga fittings sa hydrant. Dito po, nung pinumusta ko naman po, okay naman po at balita ko lahat naman po siya usable. And syempre, sa tingin mo, sir, sapat na po ba yun? Sapat ba yung fire hydrants natin na nakalagay dito sa bayan? Dito? So far, sir, sa nakikita ko, sapat pa naman. Pag mag-iikot pa tayo at titingnan natin yung halimbawa, kailangan din kasi natin consider yung number ng households, number ng establishments sa particular area kung saan nakabit yung hydrant. Titingnan natin kung halimbawa, kailangan natin mag-recommend ng mga karagdagan o kung so far okay na yung presenting number ng hydrants natin. And other than that, sir, nakikita ko na nag-responde din kayo, sir, sa mga nangyayaring mga aksidente dito sa ating bayan. Kumusta naman, sir, yung nyo? Yes, sir. Wala nang po ako mga nagkakailang vehicular accidents na na-respondihan ng Boracay Fire Station. Madalas parang doon sa highway sa Bongga ba yan? Bongga, sir. Bongga. Yan. Although ang pinare-responde lang po natin yung ating fire truck, nandiyan naman nakaagapay sa atin yung RHU para sa transport naman ng biktima sa pinakamalapit na ospital. Yung sa atin lang naman ay mabigyan natin, malapatan natin ang paunang lunas yung mga na-aksidente, lalo sa kalsada ngayon na madalas talaga yung vehicular accident. So, kasabay niyan, sir, meron kayong well-trained na mga personnel na nag-handle dyan, no, sir? Yes, sir. Meron naman tayong mga nurses. Lahat naman po ng bumbero naman sa basic life trainings, basic first aid trainings. Kaya kahit naman po sino sa amin makakapagbigay ng paunang luna sa pero ang target talaga namin ay makapag-train ng EMTs in preparation para dun sa pagkakaroon namin ng ambulansya. Dahil yun talaga yung mas extensive yung training ng mga EMTs at sila talaga kaya nilang i-handle ang pre-hospital care. Okay. Yung kami naman sa basic lang namin, yung basic life support lang din. Mas maganda yung may training ng EMTs na talagang re-responde sa mga ganyang aksidente. Kasi sabi nga natin, sir, yan yung pinaka-importante. Yes, sir. And for now, sir, tanong ko lang din kung yung mga personnel natin ngayon, sapat ba? Sapat ba, sir, sa mga sa pag-responde, sir? So far, sir, sapat naman tayo ng personnel at okay naman yung mga natutuwa nga ako at meron tayong engineer, may nurses tayo, may teachers tayo dito sa mga Fire Station. Kasama ng taga dito rin lang. Kasi kumbaga, sino mamalsakit sa sarili mong lugar? Kaya okay po yung mga kasama ko rito. Sapat naman po so far. Pero, syempre, hindi natin alam. Baka mabigyan tayo ng ambulansya, mabigyan tayo ng fire truck. Talagang yung present strength namin, kailangan din namin yung dagdag. Pero, sana, bago tayo madagdagan, sir, mabigyan na tayo ng lahat, Yun talaga, sir. Kasi parang pag nagdagdag, dasal lang. magsisisiksikan na kayo dito. Yes, sir. Kaya, mahirap na Yun talaga,
alam ko naman na ang suporto sa amin ng LG na Boracay ay nandyan. Inaasahan po namin na sa lalong madaling panahon Mabigyan. mabigyan na po kami ng lote para sa pagtatayo ng Boracay Fire Station. So regarding dito sir, sa kahilingan niyo na magkaroon kayo ng lote na malilipatan, linawin lang natin sir, yung hinihingi niyo sir sa LGU is only lot alone. Yes sir, lote lang po sir. Bale, Yung magpapatayo, yung building. Bureau of Fire Protection po magpapatayo. May pondo po tayo para doon. Okay, sana hindi naman. nga natin hindi magamit. Magagamit. As Hindi sa magamit. LG hindi magamit kasi kumbaga kulang din ng lot donations. So ayan sana sa din sa LGU tulungan natin matulungan natin ang Bureau of Fire Protection para din sa sabi na dito mas mapaganda, ma-improve pa yung pagsiservisyo ng ating mga bumbero dito sa bayan ng Boracay. Yes. Other than that, sir, ano pa yung mga natin? Yun, sana din po magkaroon tayo ng bagong fire truck dahil medyo kalumaan na rin po kung fire truck Pero, natin. Okay pa naman, magagamit pa naman natin. Gumagana naman siya sir, yun nga lang, mas maganda kung mabigyan tayo ng bago na. Kumbaga, kasi maganda sir ng mga modelong fire truck. Kasi kanina nga, napag-usapan natin sa may mga bagong design, yes, mga fire truck, yes, and mga equipment na maganda sana kung magkakaroon tayo yes, dito yes, sa bayan ng Boracay. At yun nga sir, kasunod din po nung pangangailangan ng lote, yun, preparation din po kasi yung makakapagpatayo lang kayo ng fire station dito sa Boracay. Preparation din siya sa modernization efforts ng Bureau of Fire. Kumbaga, hindi natin na tayong fire truck, yung mga darating pa tayong mga kagamitan. Saan natin yung ilalagay ng mga equipment and facilities kung kumbaga wala tayong mapapaglalagyan. Wala tayong mapapaglalagyan. Kaya malaking tulong po sana na makapagpatayo na po tayo ng Boracay Fire Station kasi kumbaga yung paghahanda sa mga kagamitan at pasilidad sa modernization ng BFP, kumbaga naka-ready na in place. So, yan maliban dyan sir, nakita ko meron din kayong mga dinadala mga seminar sir patungkol sa mga activity, mga paparating na mga activity dito sir sa bayan ng Boracay advisor Yes. Ngayon paparating na Town Fiesta. Yes sir. Bale, nagkaroon ng meeting kahapon. Nabanggit ko naman po dun sa meeting na kung ano may tutulong ng Bureau of Fire para sa mas maging safe yung pag-celebrate natin ng Town Fiesta at Karagumay Festival. Nandiyan po ang Bureau of Fire Protection para bigay ng tulong at assistensya sa ating LGU sa mga activities na gagawin po nila. Kasi sabi ko na kanina, kaya dito sa Boracay, nag-augment din kayo, nagpadala din kayo ng tauhan din sa personal sa isinasagawang prisa dyan po sa lungsod ng Legazpi. Opo sir, bale, may isa tayong personal nurse natin sa FO2 Pupino. Bale, na-deploy ngayon siya sa Prisaar. Part ng emergency medical team ng Bureau of Fire na nandun niya naka-deploy sa Prisaar para dun sa 1 week na event ng Prisaar. So, ano din sir, panawagan siguro or meron ka pang karagdagan sir, information na gustong i-ano sa mga taga-Boracay, mga Boracayano sir. Go ahead. Okay sir. Maraming salamat po sa lahat ng taga-subaybay, and yun lang po, hihingi ko lang po ay maging mapagmatsyag po tayo sa ating mga tahanan kasi although madalang po ang sunog dito, ayaw po nating mangyari yan dito sa atin. Pangalawa ay pag-iingat din po sana sa mga ating mga motorista. Yun nga, dahil rumaresponde tayo sa mga vehicular accidents, kung may iwasan lang din naman po natin ang aksidente, ay iwasan po natin. Mag-ingat po tayo sa pagmamahay. Yun. Ayan thank you so much sir sa oras. Thank you so much sir sa panahon na binigay mo sa akin ngayong umaga dito sa loob ng aking programa ngayong umaga. So yan ang ating pakikipagpanayam kay SFO3 Ray Antiga, ang bagong OIC Chief
ng Bakakay Fire Station. Thank you so much po sa boss. Ay, sa mga nais po pala, in case of emergency, yung number natin, sir. 24/7, pwede kayo. Mag-contact lang po, in case of emergency. Okay, sir. Sa token text, meron po tayong 0931-950-2490. Nulit ko po sa token text, 0931-950-2490. Sa Globe naman po, 0945-478-5544. Nulit ko po, 0945-478-5544 sa Globe po. Yun. Thank you so much, sir, once again. At saka, nga pala sir, may dagdag Sige, po. sir. Tama, sir. Baka pwede niyo pong ma-add at like yung Facebook page Ay, oo. namin na BFP Bakakay. Para directly, pwede sila mag-message. Opo sir, nagpo-post po kami ng regular fire safety tips po doon at saka yung mga activities namin. And doon, nakapost din po doon ng mga emergency hotline numbers. Para maging updated kayo sa mga kaganapan ng Bakakay Fire Station. Pero, ang kanilang mga panawagan, unang-una, huwag maglalaro ng apoy. At kung in kaso magkaroon ng sunog, unahin mag-contact, mag-report muna sa police bago mag-video. Mag-live. Bago kayo mag-live, mag-contact muna kayo sa kanilang himpilan para naman agarang maapulaan ang makaresponde po. Kasi kalimitan talaga, sir, na nangyayari. Live niya kita ligdi siya. May sulok. Pero day pa naka... wala pang tumatawag. Nagsisimula po kasi ang namin, once na ma-receive namin yung tawag. Halimbawa, kasi kung may apoy, imbis na mag-video sana, you have to make sure na mapagbigay alam sa nearest fire station na mayroong sunog. Para makaresponde po din po kami agad. Yan po yung mga dapat tandaan. And also, for more information sa mga panawagan nila, like, and yung page nila, Bakakay Fire Station R5, Bakakay R5, yung BFP R5, BFP R5, Bakakay Fire Station. Yun lang yung para maging, wait lang. Good morning sa mga nakatutok ngayon. Ma'am Nelia Marcaida and Ma'am Betcana, thank you so much, mga viewers ko to from United Arab Emirates. Thank you so much sa mga OFW nakatutok ngayong umaga. Ma'am Nelia Marcaida and Ma'am Betcana, thank you so much. Paki-like and paki-share din po ng ating programa ngayon para mas marami tayong ma-inform. Kumbaga, nakulto kita ma-informaran na may bago na kitang fire chief. Hindi po sa Bakakay Fire Station. Ay, sige Raray. Thank you so much po. Happy Friday po sa boss. Bye-bye. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresenta ang kada individual sa Kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing kakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV.
Kakaiba. Katabang. Kasurog. Asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol.TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.